Yes. Sali kami sa dragon fruit ng Batin. Ito. Ayan, alimatag lang. Baka na nakarating doon. Isda. Ay, hindi. Hindi, ayun o. Dali, Pei. Huwag mo ano yung Pei. Ay, hindi. Ayun na, oh. Ay, hindi ko makon kasi. May dala ako. Hawakan mo to. Bilis. Kabilis man ito. Dalawa na ito. Aray ko. Nadali yung daliri ko. Ay, kukrit! Nagagamba ho. Yung ano nga ang tawag niyo sa may ano? Yung gagambang may ano sa likod? Yung itim? Ordinan? Ordinan, yun. Ito tatlo eh. Ay, ang dami. Tingnan mo, kalalaki. Nakating banditin na. Yan, lang dami. Huli natin lang yan. Kami natin yan. Nice Nandito na rin tayo. Nice cut. Wala ka mang tuwing ito din. Diyan may nagdaba ka na wala ng fabric. Sana yun. Ba't katagal niya naman? Uy, ito. Kami sa lang kasi ang pantaw. Huli. Sana. Ay! Tara sa pako. Tara. Ako mo na agad. Sa hirap mo lang. Tamis. Aray ko. Ayun. Ayun, naglubog. Ayun lang siya, naglubog. Yan. Ay, ano, nagalubog. Ito, hipon to, oh. Ah. Ah! Sayang. Oh, yun. Oh, baka ulan. Aray. Lalabo eh. Ito na. Dito, tingnan mo dito. Harangan. I-shoot mo na kasi ang hawak mo. Hindi ka na palang hawak. Meron? Pakawalan nyo na naman? Ayun, nakuha dito. Wow, galing. Patay. Bali natin yung buntot. Napawala. Kapis. Dahan-dahan pa siya kapis man pala. Dito sa kabila ayun. Kama? Kuha mo. Kasi nilagayan. Aray ko! I-shoot ko na. Oh, nawala! Si ate. Huwag kang magalaw. Aroy si ate. Ito na. Ang job, pinakamalaki yun. Aroy si ate. Basta pag sobrang excited siya, mas lalong di na makuha. Dapat Malaki? Mas malaki sa mga nahuli natin. Blong-blue yun. baka nakatakas ay sa likod. Ay, ito yung gagalaw. Para hindi na maglabo. Wala eh. Yang! Liyak na siya oh. Ayun! Dali kuya! Aray, yung pa ako dali, aray! Huwag mo kalaman na! Iiyak na yan. Iiyak na yan. Iiyak na yan. Aray!
Aray! Laki nga. Kinagat Wala yung balat mo! Yung kalyo nagsama. Sa Nagsama pati kalyo eh. Sa paa mo eh. Buti na lang Tinaas ko tabo na. na ano sa paa mo. Natrap ng paa mo. Okay lang yan, at least nahuli man. Ang galaw-galaw niya pa. Lalo nag-igpel. Ay, ito, dawat. Ay, takbo. Ang ano pala guys, ang alimasag, sa buhangin talaga siya. Hindi siya sa gaya ng alimango sa puti. Si Dana guys, nasa bangka. Kasama niya yung asawa ni ni Ronnie. Baka umiiyak na yun ah. Para hindi na makawala. Yan na, para Ila. Wow, ang laki niyan. Yun, umangat na, umangat. Yun, umangat. Diyan sa gilid. Oo. Uy, kuya. Kuya, nag-angat. Yun, laki. Yun. Dalawa. Nice. Galing. Pagaling natin. Laki na lang. Galing ng mata mo kuya. Mga nakita, diyan kami nagdaan. Dami, no? Ito dinakma namin. May malaki pala sa harapan. May ito dinakma namin. May malaki pala sa harapan. Ayan na, gusto ko nag-floating yun. Kaso lang ako dyan. Nakita ko ng pasukan dyan. Ang durable yan lang eh. Dito, pinakita ko ng pasukan dito kanina. Ay, ito, kumutin mo kaya. Kaya lang, baka Okay, bantayan namin dito. Bantayan namin. Bakit may ano? Ah, ito kuya. Yung Dalawa. nagpasok. May Lapu-lapo yan. pinagbahayan. Lapu-lapo. Ito lang isa. Baka may ibang madukot mo dyan ha. Diyan ka lang muna. Hoy, Kalahati ka pa lang. bayan. Ay, Kabulan to. meron? Yung tukutin ko dito. Yung butas din. Uy, malalim nga pala. Meron. Ariko. Limango yan. Dito ako. Kailayan nyo lang. Limango. Ariko. Dakmay mo. Tuloy mo dakma. Hindi, nagkalubog nga siya. Balik na siya. Harangin mo yan, harangin mo dyan, te. Harangin na to. Pwede to? Harangin mo yan. Ano ako mo to, diba? Salubungin mo dyan, eh. Harangin mo dyan, te. Baka Malaki? Parang alimango nga. Alimango. Ayun, lalim. Sana, alimango sana. Malalim dyan, oh. Lalim. Pababa. Yay! Nahuli ko siya! Nawak ka. Hindi, meron nga. Mayroon, sayang yun. Nakalabas na ata. Hindi mo makalabas. Ay! Malalim. Gulat ako. Malalim. Oh. Wala. Hindi, meron malalim yan. Gulat lahat eh. Pati alimango, nagulat, nag-ano na. Nagsiksik na sa loob ng kahoy. Ay, ambot. Gulat din ako eh. Kung may sakit lang kayo sa puso. Siksik talaga sa tenga ko. Rinig siguro. Palabas yung alimasag, pasok sa loob, takot. Baka makawala, kailangan ng rescue. Nakawala pa siya, may dalawang kamay yun. Ito yung malaki yung ayan. Yan! Ito! Alimango. Mas malaki. Mas malaki to! Dawat! Dakmay mo na. Napakan ko pa yung kamay niya eh. Bakit nag-iisa lagi ang kamay? Baka napakawalan mo na kuya. Yun. Nagpapa... yan yung una natin nakuha. Bakit mo na yan mo ng kamay? Mabilis matanggal yung ano. Ang nabasa na yung ilaw. Ay, ito ano to? Ito. Saan?
Saan na? Hindi ko makita. Yan. Saan? Yan. Yun. Hawakan mo na. Ay, ito na nga. Yes. Dami dito ba? Ang kuya. Kabuha. Ayan na, talaga! Isang kamay. Ay, ayun na! May post na. Dakpay mo na, magbalik. Nawala. Andun naman na. Nawala. Diyos ko, day. Na-corner na nga lang. Ay, sus. Ginawa. Ay, ito kalaki. Hoy, Bakmay mo na. ito, marara. Puno natin na ito. Saan? Bakmay mo. Wala, hindi ko nakuha. Uy! Sugpo yun. Ayan o. Ay. Sabi ko nga. Hindi. Ay, ito, kalaki. Yan. Puro alimasan. Sana all. Wala limang tayo ng huli ah. Puro alimasan. Ano palang alimango dito? Sa bakawan lang talaga. Ano? Yan. Ayun, isda. Taiwan. Yan. Taiwan. Dito. Dito. May tirik si baboy yan. Ito, oh. Ate. Ate, ito. Ay, pwede ko kuya? Dito, meron. Huwag kang magalaw. Dyan. O, Bakma. sige, dakma. Oo, saan yung lagayan? Shoot ko. Wait lang, ito pa. Kuya Ray! Aray ko! Ay, ito. Ayun, dumaon. Ay, shit. Kuya! Aray ko! Kuya! Masakit nga! Kuya! Masakit! Aray ko! Aray! Ay! Ako lang! Nayak na, oh. Ay! Ayan na naman! Sakit. Oh, dugo siya. Okay lang yan. Okay lang yan. Ayos lang yan. Ayos lang yan. Okay lang Ba't yan. kinagat ka? Bitawan mo siya para magbitaw din. Eh di wala na tayong makuha pag binitawan. Ayos lang yan. Dalok kayo sa ano eh, de. Tiisin nyo may sugat kayo. Yung masakit niya. Ayan. Alabawan mo. Okay na. Ay, ito na naman siya. Kuya, please wag ka naman kagat ka. Hindi na kita kunin. Aray ko. Hindi kinausap eh. Putulin mo agad yung ano, sipit. Yan. Asan na? Mali ka, dapat sa likod ka kasi na gano'n. Eh, ayun ngayon, nadakma ko eh. Hindi ka, huwag mo siyang salubungin. Bukete yan. La, ate. Ate, hipon. Laki. Yan o. Ano ba yan? Oo. Huwag ka matuong. Bisa mong Bukan mo lang. buwang. Wala na. Wala na. Ay, unahin mo muna yun. Kaya Ayun na. Nagtalon. Saan na, kuya? Ito. Saan na siya? Ito. Ay, taro. Huwag ka man, Bebe. Huwag ka mo na magulo. Ayun na, oh. Ayun, sa pa ako. Diyan? Wala. Ito, tingnan mo yung natira. Sama. Napakawala tuloy yung isa. Laki na. Sayang. Natawan niya limasag. Hindi na yung makaano kasi wala lang paa. Nakita pa natin yun. Oh, hipon! Ayun! Ano nahin? Ito pa! Dawat pa to! Hipon ka muna. Mahirap pulihin niya, boy. Ito, dawat. Dawat. Bigla eh. Oo, alalay ah. Ito
siya, oh. Ipon, oh. Okay. Kuha? Hindi. Wala. Wakbo. Oh, siyang kalas. Lakas lang nakapugso. Low tide na guys, oh. Ilan no oras na kaya? Aga pa pala. Ano oras na kaya? 8:26. Tayo nakuha doon. Isa lang kasi niya. Ito ko sabi. Dami doon. Oh, talagang damo. Nagagatan na sila. Dapat ipanali. Kalahati na Oh, ata. itali mo pa yung kaliklet? Sayang yun. Ano yan? Alimango? Ito, ote. Ipon. Ay, oh. Ayan, oh. Ayan. Wala, darap. Mailap ang hipon. Ano na, oh. Mamaya na lang. Teron. Ang dami no. Ibang na. First time nyo ba makakuha ng ganyan? Hindi pa kami nakailaw to. Ang inilaw Ano lagi pala? namin alimango. Hmm. Malalaking alimango. Matry lang din namin sa inyo yan. Oh, di. Nag-enjoy ba kayo? Kasi pinatry namin sa inyo. Pinatry namin sa inyo. Ah, yun pala kami nagpatry sa inyo. At least sa susunod, Alam nyo na gawin nyo. Bye. Wala pa ang ito. Pwede sana ubusan na tubig to kanina. Tara na muna sa bangka. Ano punta tayo sa bangka? Gabi muna tayo. Dito tayo dun. Red. Dawat. Takma! may nakaangat yung kanyang kamay. Sa likod ka. Eh. Takma! Ay. Oo. Oy, naku, wala. Kamay na lang naiwan. Na, yan o! Hindi. Dawat yan, dawat. Ayoko yung kunay. Ayaw, kalaki. Alimango, geng. Dawat? Dawat lang yan. Malaki yan. Hindi pwede yan dyan. Yan. O baka mabitawan mo. Ay, so sabi na nga ba eh. Ito, may butas dito, oh. Wala, nabitawan na. Pala eh. Naglabo na. Naglabo na eh. Ito siya, oh. Ayaw. Ayaw, ayaw. Takmay na! Ayun, ayun. Takmay na! Takmay na. Huwag ka Ay, yung maglikod. put mo! Takmay mo! Ayan, yan. Yun. Ano, yan. Huli. Alay, natapon na rin lang yung laman niya. Sasungkit mo! Awan. Hinawakan ko na! Kita mo! Yun. Wala. Yun. Nagulat siya. Lumipon niya, palaki oh. Uy, nahuli ko. Nahuli mo? Yes! Uy, galing nga. Ay, pitik-pitik yan eh. Anong pitik-pitik? Pag napitik ka yan, sakit din yan. Pero kinakain? Oo, kinakain. May nahula akong ganyan kanina. Kape muna kami guys. Malamig na. Malamig na. Mamaya pa tayo. Hindi nagsama si... Dana oh, tignan mo yung huli namin. Katulog ka? Sana naman sana. Wow! Me, kasipit ka rin sana. Mawakan. Dugo ang kamay niyo. Ayaw ka na ito. Saan? Wow, yamit eh.
Yummy te. Hindi mo ganda say. Oo, malaki. Loo. Nakalahati namin. Tigit Kaya to. wag yan. Ilalapit Dami. ko. Laki yan oh. Ang lalaki oh. Kalain mo yan sa dakma-dakma. Araw-araw ko Antok na si Dana. Ito ka na, Dana? Alas 8 pa lang. Ano yan? Ano yan? Ano yan sa gamo? Laka! Ala! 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 Bawiin nyo. Kuya, kinakain ba yan? Lapu-lapu yan. Kuya, dito mo ilagay oh. Libre nga to. Angat mo daw ang Di ba yan yung kanina? Iba pa Iba pa yan? yan. Kalaki eh. Wala, katanda na siguro yan. Talim na ano, hasang. Kaya nga. Kaya nga, dyan din ako nasugat kanina eh. Tre, Lati, ganun saan na yan? Yung sa... Dapat may guantes. Oo, dat may guantes. Masakit. Malaki oh. Nagagdagan pa sa malaki na yun. Laki, oo, diba, diba? Nakalaki oh. Sulit eh. Tapos nakabula, no? Aru. Hihi! Sa gango lang yan, guys. Huli ni Kaglen sa gango. Alam mo Kaglin na may mahuli tayo no? Kasi nagdala ka ng pang ano eh. Ay! Pang pizza. Pizza pa. Maharal po. Ha? Ayun po. Nakalaki talaga oh. Nakita mo yung kape? Sakit ng kanto ko. Bakit? Nakagawa sa balde. Sakit. Yan, kape-kape muna tayo. Oh, dali. Kape tayo mga kaoksi. Yan, ang saya-saya. Ang dami naming huling. Galing-galing. Ay, sa balde. Kape tayo. Hinigpitan niya. Hindi ko kasi siya mabitawan kasi mamula na siya. Wala kayong guantes niya. Hindi ka, wala nga lang. Mayroon, Baon pero nga sa guantes. nakabaon. Ano sa ba? Kuya, aray nga. Aray nga. Ay, dawat. Gusto niya kuya, masakit nga. Ay, meron din akong Ay, dawat. Sinabihan ko na yung nakuha ko. Nakawala pa rin pala. Kuhaan lang ito, isang banira. Kasi nasin ano kanina. Dami, Che? oh. Turo alimasag, tsaka dawat. Isodyo maya bangka nyo, maya dulo. A few moments later. Ayan guys, bali magsasakag na tayo. Ayan. Ano yung sinasabi mong gulong? May gulong yan kuya doon? Wow, galing naman yan. Ganon. Dana, magsakay ka na lang dito, oh. Wow! Meron siyang sapatos. Galing naman. Yan oh. Pasadya ba? Pasadyang sapatos. Yan, sakag ang tawag dito guys. Gagaling ninyo no? Gagaling niyo mag-isip ng ano. Pananakag. Tulak lang to kuya? Wala. Bahala na guys kung anong makuha ni Ate Greta. Talaga dyan. Pag maano, lambot na puti. Eh, may huli na. Dami. Ipon pa ka na. Huli na, alamang. Ayan yung pagpawisa ka daw ate. Ano tinutulak mga ano, ating kilometro. Maano siya dito, oh, dito. Mamaya ayan ano, mag-utop na yan. Talaga, grabe. Oo. Ala, meron na. Ala, may crabs. Ay, alimango. Ay, ano, ano yan? Alimasa. Doon. Pag-dirto doon. O kayo ni Dana magtulak para magising siya. Oh, this way. U-turn, U-turn, U-turn. Yan dyan, to. Ay, na kayo, sakay. Yan dyan, di ka namin may kita dyan. Daan ng barko yan. Hindi ka kayo nilalim yan. Baka panilipid yan. Meron na yung kagat. Kayo dalawa. Oh, mayroon, ano yun? Meron yan. May alimasam na. Sab naman, sab. Yan, tulungan nyo. Para mawala yung ano mo, hilo mo sa bangka. Ay, lilong-hilo si Dana. Yan. Para magising ang diwa niyo. Yung ko rin kayo, baka may alimasag pa dyan. Dana hanggang sa may pier yan. Sabi sa pilo ni Dana, ano ba itong pinagdagawa? Yan! May pumasok pa ito. Hindi rin. Ayun, wala ako nahuli. Ayun o.
Iingin ko kayo, ilayin nyo ito. Ano panglak? Parang hindi maka... Meron siyang ano. Sabit? Ayun. Pag naginto pala guys, may ano. Galing ano? May pangsara. May Uy! Ano yun? May nagkakapang! Ito yun oh, yung ano. Hindi kuya, hindi! Ay, ito nga. Oh, meron? Ito, laki. Huli. Laki. Ano yan? Ano ko? Siguraduhin mo yan. Bato? Diin! Nagkakapang! Bato, oh. Oh. Talaba. La, may ay may ano. Wala, jelly. Anong tawag dito? Salabaw. Salabaw. La, dalawa. Ayan pa oh. Tatlo. Wala yan. Ayan pa. Talo na. Ano? Napunod sa labay. Huwag lang yung hawakan mo yung ano. Yung ulo yung May nahuli ng hawakan. ano? May nahuli ng labay ano? Kaya nga tatlo. Tatlo. Palayain natin mamaya. Kawawa. Mas kawawa ka pag Bili mo rin magna Kailangan ba mabilis? Takbo ka kaya te. Mabit. Takbo ka. Nakakapagod na, hindi lang Hindi na makatulak. Kaya pala sabi nila mahirap yung sakag. Ano? Pagpawisan ka. Kahit malamig pagpawisan ka daw. Oh, nagpasok ang jelly. Ang daming jellyfish. Aray ko, parang mayroong kape. Ako nga. Para-paraan ka rin eh. No? pangarera to isa. Ilak mo! Nagkachismis! Balak niya yata siya pa magdampot eh. Magkapa. Nakalimutan niya may hawak-hawak. Wala na huling sakag. Kala ko bitawan niya eh. Uwi na sakag. Ano mga huli at sa bangke na? Oops! Wila. Baka makawala. Tikwas na. Yan. Para sarado na. Para hindi Kaya makatakas. na magtikwas mga koksi. Bigat to eh. Yun. Yun, puro sa labay. Tingin, ang huli. Kalabay man. Mayroon din oh. Oh, may hipon din. Oh, puro sa labay. Makati yan. Eh. Makati. Check natin kung may nahuli si Ate Gretz. Yung hawakan mo sa labay pre, yung ulo pre ah. May... Ano? Yung ulong hawakan mo, huwag yung ano. Uli din siyang hipon. Dami rin oh. 3, 4. Ate. Dito ko. Dito. Yung ulo lang. Yan mo. sa binti. Oo, ako din. Nakakita nga ako, hindi nga ako naglapit yung ate. Yan, huwag ganyan lang. Uy, may hipon pa. Ha? Tapos ko lang yun. Durog na yung sa labay. Pag yan ang nadurog, masakit talaga yan. May nakuha naman si Kagretz. Yan o. Oh, dami rin Oh. Kababawal lang yan. Ganda sana to kulang sa labay. Delikado kasi pagka marami sa labay. May nakuha rin guys, mga ano, hipon na puti. So, try natin yung ganun sakag. Manakag. Okay na yun. Saan nakasakay yan? Kasi ang ano eh, ang daming nakukuhang sa labay guys. Tama na yan. I-stop muna namin yung ano pagsakag kasi maraming nahuhuling sa labay. Makati dito. Kala ko ako lang yung kinakate. Mag-ano na lang kami, mag-ano limasag. Ito, yun o. Nailayo. Dalawa pa man. Ayun, sayang.
Yung dakma mo lang. Diyan lang yan, oh. Hindi nga yung dakma yun daw. Isa lang yung ano niya. Galing nga. Dami ah. Para kang nagkuha lang ng ano ah. Wala na eh. Ano? Hindi, may ano kasi siya dito, oh. Meron pa yan. Wala na. Yung pula talaga sila butaw. Nilaplapo na naman ako ng uli. Galing yan. Labo-labo boy ka ngayon ah. Nakatatlo ka na. Ito oh. Gana ikaw nga. Oh, ano, titigan mo lang yan. Sandali lang ha. Ulo nyo na. Yun, nandiyan. Wala. Oh. Freeze. Pakita mo lang sana, no? Uy, Teng, dito nga, Teng. Ayun oh. Ay, dali. Dali. Oh, huwag kayo magalaw para hindi malabo. Saglit. Kita ko pa yan. Kita mo ba? Oh, yan, yan. Samaran ko. Kabilis. Ang ganda niya, huwag yung labuin. Uy! Dami dito. Ay, kuya. Ano? Wala. Pumunta sa labo. Pag pumunta sa labo, wala na. Wala na. Oh, Malabo wala na. Sayang ah. Karami nating napakawalan. Ako na ako. Wala bumaon. Wow, yung kamay mo, hawak ko na. Hindi, hawak na. Wow, laki. Kinamay lang. Bumaon na naman siya. Baon na, Yun, hawak niya na. Hindi. Umaray na eh. Ang dami ito. Nakakapit din siya. Hindi niya pa makita oh. Sana. Yun. Oo, nakakapit din siya. Ano ba yung kanina? Hindi, iba to. Ay, puso mo. Kabawi din. Kabawi din. Fish taste. Walang kasalanan sa'yo. Hindi man daw siya masyadong nagulat. Basta yung ilaw, yan oh, hipon yan. Yan. Ano? Yan oh, yung ilaw na yan. Oo, oo. Ano? Nabitawan mo? Oh, sayang. Anong meron? Pag wala kang nakuha. Ganun to. Runi? Runi? Sige, baka iharang ko dito pa ako. May kondito. Kuha talaga? Harang namin dito ngayon yan, oh. Hindi makakala yan. Nakuha mo na? Oo, naglapan. Wow, laki-laki. Tingin ko ngayon ah. Kanan. Kirot ka sa akin. Yan ah, hawakan niya na. Nakakawa ko na. Ha? Ginabahayan yan kasi ng lapu-lapu. Yung mga isda, crab. Nangingal ka man. Ang pala dito. Matali ko. Meron kuya dito. Ay, meron nga. Yun, oh. Laki. Okay. Ay, kuya. Huwag kang ganyan. Baka sandali. I-shoot mo, iabang mo na yan. Abag natin. Takot dito, dali. Sige, angat nyo. Sige, ipataas mo kuya. Talik niya. Saglit. Baka magtalon. Yun, oh. Wow! Aroy, kalaki. Naplap ulit. Baka meron pa yan! Baka meron pa! Galing eh. Sugat ang kamay ko. Laki. Galing Pwede na. Ay. Oh, di ba? Oh. Hindi ako nakahit na huli din kanina. Patuwag naman. Ano pa yan? Sa loob. Galing nga, binabayan pa. Pwede pala natin lagyan ng mga kawayan dito, no? Sa pag may kawayan. May kawayan na bilog. Hindi naman pwede punuin ng kawayan. Yan guys, magluluto lang kami dito sa tabi. Luluto natin ang ating mga nahuli. Pero ko rin daw sa pagkain ng aso, eh. Jack! Ikaw ko, magbaba. Kadaming pagkain baga ng aso, Jack. Sayang, Jack. Sama, Jay. Asa na, Pagkain ng Jay? aso mo, Jay. Magkara tayo ng pagkain. Oh, yan. Ang dami naming huli, guys. Alamasa. Yan, alimasag lang. Alimasag lang ba?
Pwede yan. Eh, salihin mo na kuya. Hindi, uwi na natin. Ay, uwi na natin. Luto na natin yan. Mahal ko sa palengke. Mangilaw ka lang dito eh. May pera ka na, no? Wala pa nga tayo nakarating doon. Dulo. A few moments later. Ayan, lulutuin na natin ang ating alimango. Antayin lang natin siyang kumulo, then pwede nang kainin. Yun lang. Kahirap. Yun yun. Ano yun? First time natin mag-ano ng ganito kadami. Thank you po, Lord, at hindi kami nabigo. Isuka. Ay! Ayun, suka kuya. Malay mo. Ayan oh, sarap guys. Oh, kain na naman. Dara. Bakit may paltak-paltak na yan? Tato. Ayan, nagsunog kami dito kasi ano, malamok. Much later. Ano Dana, hindi ka patamis. Dana. Nahihilo ka di ba kanina? Kamo Dana, nahihilo ka na antok. Gabak-bak ka kain. Ikaw, galawin mo lahat. Yan, simula na. Galawin mo lahat. Gawin mo tubig. Ay, di pa manulaan mo ni akin. Gawin mo tubig, galawin mo lahat Sabi yan. Dana, bitchin. Yan guys, tapos na po ang aming episode ngayong gabi. Sana po ay nag-enjoy kayo at nag-enjoy ang buong team. Enjoy kami, Ay, sobra. Nag-enjoy ang buong team. Salamat sa Team Oxy Lifestyle. Yo! Yan, Welcome po, Sa welcome. pag-invite po ulit sa amin. At sana, marami pang mga susunod to guys, di ba? Oo naman. Marami. Nag-enjoy ba kayo kuya kasama kami? Enjoy. Baka nabili ka. Na-experience yung mangilaw ng alimasag, no? Oo. Ayan. Sobrang thank you talaga Oxy dahil na-experience ulit namin yung ganitong ano, masayang pangingilaw. Dapat ano eh, ano ba kaya magsangag? Sakag. Magsakag kami ng ano, ng hipon, yung ganun-ganun kanina. Kaya lang ano, Makate, mayroong kaming nahuling maraming jellyfish. Kaya hindi na namin tinuloy, ano na lang kami. Nagngilaw ng alimasag. Pero hindi kami nasiro, sobrang dami namin huli. Kaya masaya kaming uuwi. Thank you. Thank you po. Ayan, sa mga ka-dragon natin dyan na hindi pa nagsusubscribe sa ating na Oxy Lifestyle, subscribe na po kayo sa kanila. Marami po kayong matututunan din about sa karagatan sa paghuhuli ng isda. Ayan. Ito po yung kanilang YouTube channel. Subscribe na po. Thank you. Goodbye guys. Good night. Alas 10 na guys. Alas 11, alas 12.